So kindly uh, remind my good friend, he's a good friend of mine, uh, Secretary of Justice, to try and help the committee because there is no order uh, by the President to that effect. For that matter, even Duce Secum, uh, Subpoena Duce Secum, is still uh, available to us. Isn't that correct? A testificandum as well, Your Honor. Yes. A testificandum is the one that they impose upon all cabinet members and government officials. But as far as subpoena uh, second that's still available is that correct yes your honor like import documents from customs documents from the V.I.R. that are relevant to this one to this uh, body right yes your Honor I'm only Another saying doctor this doctor. because uh, if there is delay and I hope our other senators are uh, I'm sure we join me here the delay is caused not by the Senate Billable committee but by the president himself. Who's not only been consistently defending his people, I don't know why, uh, defending Michael Young, a Chinese uh, economic advisor of his, defending Lao, an appointee of his, Mr. Yong, and all these other people, and has now uh, told uh, his cabinet members, I don't know for what reason, he refuses to uh, send them to us, right? Or no, no valid reason, correct? Yes, Your Honor. And so, therefore, I think we should assert that. Before the Department of Justice, and I understand that we are almost ready to file uh, something in the Supreme Court. I say something deliberately. to question that uh, order of the president. So I just want to emphasize this before the body, so that uh, the committee, the committee, will uh, make sure that we get them. And if we're having a hard time. it is because the president has made given signals that he doesn't want these people to attend the committee for obvious reasons because his name has been dragged into it because of all the appointments that he has made that were involved here. So sa kanya babaksak, di ba? Patingin ko, yeah. nakikita ko dahil ayaw niya at sa kanyang matinding depensa, araw-araw halos halos uh, na walang kasalanan itong mga tao ito, uh, ina lang natin ang panahon natin, samantalang hindi ba totoo po na nalaman na natin na hindi nagbabayad tax ng tax ang ilang mga tao dyan? Yes, Your Honor. E eh, pinapaalam ko lang po sa mga mamaya na hindi po aksayado pa lang nyo. Uh, magbabayad po ng buwis. Nagbayad na nga ng buwis yung Tigerfield, uh, Tiger Field, di ba? Yes, Your Honor. At araw-araw may nakukuha tayo ito yung magbimiting, di ba? Nakita na, sinabi na ni Sen. Gilon, lahat yung mga kakulangan na hindi binabayad. At saka ni uh, ng ating uh, expert na si Mr. Abrea, Nakulang-nakulang ang binabayad. Tama po ba yan? Yes, Your Honor. So pinapaalala bang ko lang sa mga mga maya natin na talagang kung may delay, ang may kasalanan ay ang Pangulo ng Pilipinas, hindi po tayo. At kagabi po, tumira na naman at sinabi kami raw po ni Senator Giron, hindi kami nagpresidente, hindi kagaya niya, naging presidente siya dahil lularo siya ng corruption. Hindi ko na po sasagutin sa sapagkat yun ay patutsada lang po ng Pangulo niyan. At hindi dapat sabi ng Pangulo yan. Ang isasagot ko lang po, para sa alam ng madla, ay napakasimple lang po. Ito po ang sinabi ng Presidente do sa Chinese Chamber of Commerce Federation, speaking at the Philippine Chinese Charitable Association at Manila Hotel, June 28, 2017. And I urge our fellow senators to listen and the public. I hate corruption, sabi niya gano'n. And I quote, I hate corruption. Hindi ako nagmamalinis. Period. Tapos, Marami rin akong ninakaw, pero naubos na. Inamin niyo po yan. Admission against self-interest. Marami rin akong ninakaw, pero naubos na. Period. Corruption is really out during my term. Yun, po, yun lang ako ko, Mr. President. Kaya na umamin na kayo ay nagnakaw sa gobyerno. Hindi po kami nagsabi niyan. Kayo ang nagsabi. Wala po ko sinasabi nagnakaw kayo. Basta nabalabas lang ang... Uh, ang inyong timon ay nandito sa mga tao ninyo. Kayo lahat ang nag-appoint. Wala pa ako kami kinukonclude. Kaya sabi lang namin, kailangan magpaliwanag kayo. Kaya siguro kayo ayaw magpaliwanag at ang pinapaliwanag nyo ay paninirang puri at pang at pananakot. Yan lang ang gusto ko sabihin. Uh, with the permission of the uh, body, I'd like to make uh, some preliminary statements if I may. I just wanted to point out that the investigation will proceed and it can proceed faster and we can get more. In fact, uh, in, na encourage po ako dahil lahat-halos ng mga uh, matatino, ng mga tao, katulad ng mga konfederasyon, ng mga Pilipino suppliers ay nandito last week at sinabi nila na napabayaan ng mga Pilipino ng mga suppliers. Eh yun, isang napakatinding finding yan sabang talang nasa bayan niya niya na dapat unahin yung mga Pilipino. At nakita na natin kung paano binalasubas ang EMS na hawak ng mga Ferrer na nag-retool at nag-repurpose ng kanilang kumpanya para makapagpatuloy na makasupply ang bayang Pilipinas sa atin. Ang lumalabas po rito, katulad na sinabi ngayon ni Maria Celeste de Ojo, left out ng inquirer, Philippine PPE makers left out China and China favored. E, talagang pinapaboran po ang China. In fact, uh, we can take a public notice na ngayon, yung kaibigan po ng Presidente na China na hindi niya lang kaya ang policy, ay eh, nakaparada na naman doon sa West Philippine Sea. At uh, hindi niya kaya ang palisin. Samantala may pangako na mag uh, jet siya bago mag at tatanggalin niya lahat yung mga barko na yan. Ayan ho ang pangako dati. Kaya hindi ko tinitira ang Pangulo. Ayoko tira yan Pangulo. Uh, Nire-respeto po natin yan. Pero sinasabi ko lang ang totoo na dapat talaga ang Pangulo ay must be above the pale at uh, beyond the pale. Ika uh, uh, uh ang sinasabi niya. Kaya ako po ay sasabihin ko lang, oh, ito madi naman sinasabi, may kasabihan po tayo na a lie told a thousand times becomes the truth. Ang expert po dyan ay si Goebbels, Joseph Goebbels na hawak ni Adolf Hitler. At gano'n rin po si Adolf Hitler, ang galing nilang magpaliwanag at ang galing nilang manisi. Uh, sinalakay ang mga Hudyo, kinuha ang property, binalabas sa na sila nag-aaksaya at uh, Davila sa Mandela in Germany. Kaya yan ay dumadating buwan sa mga pasok sa ulo ang ganyang kapangyarihan ang kanyang paninira sapagkat nakakalimutan ng mga namumuno na sila ay para sa kapakanan ng taong bayan. Para proteksyonan ang taong bayan. Pero pag pumasok na po ang uod ng korupsyon, ang uod ng lakas, ng loob na pwedeng mangalipusa ang Pangulo, ang pinakamatataas na tao, ito po ang lumalabas. They think that occupancy of a high office is a license to spew untruths or obstruct the legal proceedings of a co-equal branch of a Republican government. Napakasakit po niyan. Nakakalungkot. Alam na po natin lahat ang mga nangyayari. Halos 20 million ang namatay sa Europe noong World War II. Kasama na ang 6 million na Hujo na namatay. Pero mukhang hindi pa rin natututo ang mga tao at uh, gusto ko lang po sabihin niya para in context sa sinasabi natin dito ang sinasabi nung uh, isang kasama natin sa Senado na may katagalan na raw yung hearing, nagmamadali siya eh, dalawang beses lang po umaten yung ating kasama at kaibigan ko pa ng hearing pero kung nag-aaten siya, marami siyang matututuhan dito at malalaman at uh, yan ay eh, pandagdat sa kanyang kakayahan at experience at kaibigan ko po yan, mabay naman tao yan pero ito po sabihin ko sa kanya ah uh, kung walang harap dito sa mga e opisyalis ng ehekutibo, ay mahihirapan kaming makalakap ng tamang datos. Tatagal. At kahit may kahirapan at katagalan, talaga, kang, talaga kung walang kooperasyon ang mga kinaukulan, ay talagang talo ang tao. Sino ba ang tao? Talo ang tao. May karapatan ang tao na malaman kung ano ang katiwalian. Lalo na pinangako na isang... Ang lang o isang whiff of corruption ay talagang papatulan na at